So yun, magandang tanghali po mga ka-farmers. Nandito pa rin po tayo sa Barang Malasigi para pasyalan itong maisa ni tatay. Anong pangalan niyo, tay? Adriano De Los Santos. So si Sir Adriano De Los Santos, no po. Ito pong kanyang maisan dito ay halos umabot ng 6 hektar. Mahigit. Pero hindi ito Opo, kalat-kalat po. Pero ito po yung 1 hektarya mahigit na kanyang tinaniman ng mais, no po. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo ng foliar fertilizer natin, tay? sa tingin ko maayos eh. Opo, makakaani naman tayo ng maganda dito, tay. Sa tingin ko mas maganda sa ngayon kaysa nakaraan. Yun daw po ang obserbasyon ni Sir sa ating pong maisan ngayon. Pwede po ba natin makita yung bunga ng mais natin? Oo. Kung gaano po kaganda. Ano po? Buksan na lang natin. Ito, buksan natin yung isa. Ayan, okay na po. Matataba, malalaki yung butil. Ano po? Malalaki talaga. Malalaki ang butil. So, mabibigat po. So, yan po yung... Malusog, busog na busog yung butil eh. Opo, yan po yung gawa ng foliar fertilizer natin, na Growers Bet 1000 Plus foliar fertilizer, no po? So ito po, ilan po yung na-order nyo sa amin lahat? 25 gallons lahat, no po? 24 yata. 24 gallons? 24 gallons lahat ang ginamit ni Sir sa kanyang maisan, no po? Palibasa medyo atrasado na, hindi ko na naubos yun. Opo, kasi po ito pong kanyang maisan nung tayo nagpasit ng seminar meeting dito, nakapag-abono na rin siya at nakalabas na po yung mga bulaklak, no po? Medyo na late na rin po at may Malapit na mamulaklak. Opo, kaya po medyo na late na rin po yung pag-spray niya, pero kahit paano po makahabol po. Nakita nyo, kalalaki po. Ganyan po kalalaki. Ano po? Opo, yun pa po. Nakita nyo po kung gaano kalalaki po yung bunga ng mais. Ganyan po. Talagang busog na busog po yung mga butil. Pabibigat, no po? Kung mas naagapan po ito, mas maagang na-spray, mas maganda po yung magiging epekto. Mas maaga, mas maganda sana. So, maganda. Opo. So ito po yung report natin dito sa Barang Malasigi. Dito po sa farmland, maisan ni tatay. Ano po? Report niya po dun sa paggamit niya ng foliar fertilizer natin. Ito po, nakita nyo. Napakaganda po. Ito po. So napakaganda po ng naging epekto. Parehas yun. Maganda, malulusog talaga. Yun. Tay, parang mas maganda pa yung mais mo kaysa doon kay Kagawad Pag ganito nakita natin eh. Oo. Grabe. Walang ganyan dun eh. Walang ganyan doon. Ang lalaki pa ng butil. Lalaki pa. Diba? So, yan po, napakagandang update po ngayong February 7, 2024. Alas 12 ng tanghali dito po sa Barang Malasigi. Diba? Almost 6 hectare mahigit po ang kanyang sinakang mais. Na yun nga po, nag-order sa atin si tatay ng 24 gallons ng Growers Bet 1000 Plus foliar fertilizer under Goldland Spring Water Corporation. No po? Na formulate po ni Arsenio Angangco, ating pong CEO. No po, ako po si Erickson Sanchez, ang inyong pong marketing director na nag-a-update sa inyo para po dito sa maisan. No po? Nire-recommenda namin. Tay, pwede ba natin i-recommenda sa mga ka-farmers natin nagmamais itong ating Ay oo, pwede talaga. Dahil kahit na silang tumingin talagang nagtataka nga yung mga kasama ko dito. Opo. Kasi sabi nila, ang mababa yung mais ko, bakit daw siksik yung ko? Yung mga bunga, no ba? So yun, napakagandang balita po dito sa Barang, no ba? Sa totoo lang, mababa nga talaga yung ng bunga eh. Opo. Di katulad dito sa ibang tataas. Opo. So, pagkaani po ito, magtatanim ulit tayo ng mais. Siguro baka hindi na ito. Ito kasi walang tubig dito eh, no? Yung ibang parte na lang, no? Okay. Ayos ang pamilya hanggang sa loob eh. Kahit saan ka magpunta tayo, ganyan ang bunga. Ganyan. Ano nga sabi nyo kanina tayo, ngayon lang kayo nakaranas na ganito kaganda yung mais nyo, no? Na malalaki, mayroong malalaking ganito, no po? Nakaraan hindi. Opo, yun po yung magandang balita dito. Matataas, maliliit lamang namang bunga. Pero ngayon mabababa pero lalaki ng bunga. Laki naman ng bunga. So, doon nakabawi naman, no? Kahit pa paano makakabawi tayo ngayon tayo, lalo na pag hinarvest natin yan. Kahit pa paano bawi tayo, hindi naabot ng tubig. Ganda pa rin. Na-spray naman kasi yan tayo kahit hindi naabot ng tubig. Maganda, kahit hindi naabot ng tubig eh. Tulad niya Kagawad, 3 beses lang nagpatubig dahil nga walang tubig, pero maganda pa rin inaan eh. 3 beses na nga, 3 beses lang. So, Gawa ng
So yun nga tayo, no. Maraming salamat po ulit, no po. Updated po dito sa Barang Malasigi sa kanyang maisan po, no po. Maraming salamat po sa lahat ng tumatangkilik sa Growers Bet 1000 Plus Foliar Fertilizer. Ano po, ako po si Ericson Sanchez, ang inyong marketing director ng Growers Bet 1000 Plus Foliar Fertilizer. Kasama ang ating mga marketing assistant, Jari Aquino, Charlie Aldeponso, Team Eric. No po, tumawag lang po sa mga gusto mag-try o may mga katanungan. No po, ulitin ko po yung ating hotline 0966-182-2490. No po, tumawag at mag-message lang po kayo. Pre-deliver po, aron po dito sa Pangasinan. No po, dito sa Ordaneta lang po ang ating pong production line. So to God be the glory, maraming salamat po tayo. Pagpalain po kayo. Salamat po. God bless the farmers of this land.